What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, dahil Sunday or Linggo, tayo ay magkakaroon ng Sunday special na content. Isa na lang ako nakakapagsimba dahil pandemya at nag-iingat kami dito. So kaya yun, dito ko na lang babawiin sa vlog ko. So I want to spread positivity and good vibes mga buddy. Kasi nakikita ko ngayon na unti-unti na pala talagang lumalaki ang audience ko mga buddy. Like nasa shock ako noon kasi sa TikTok talaga ako nag-start Sa TikTok ako nag-start. At sa TikTok, sa mga content ko sa TikTok ay medyo nakikita kong may impact talaga sa maraming tao, like especially sa mga bata. Kaya sinasabi ko sa sarili ko na kasi lumalaki na yung audience ko, I want to be a good influence to the young ones. Gusto kong maging good influence sa mga bata. Kasi alam ko maraming mga bata nakakapanood ng mga vlogs like TikToks, ganun mga buddy. So ngayon, babawiin natin. Gusto na nating maging magandang ehemplo sa mga bata. At sa lahat, di lang sa mga bata, basta sa lahat mga buddy. So ngayon, dahil ay Sunday, so ngayon meron tayong verse of the day. So the verse of the day is Matthew chapter 25 verse 37 to 40 mga buddy. So ang sabi dito mga buddy, then the righteous will answer him, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink? When did we see you a stranger and invite you in, or needing clothes and clothe you? When did we see you sick or in prison and go to visit you? The king will reply, I tell you the truth. Whatever you did for one of the least of these brothers of mine, you did for me. At so yan mga buddy, napakaganda ng mensahe para sa atin ngayong araw. Kasi sabi nga doon, di ba, Lord, san ka ba namin mahanap kung ikay nagugutom or nauuhaw? San ka ba namin pwedeng bigyan? Kung ikaw ay naging palaboy, san ka ba namin mahanap para mapapasukin sa aming bahay at napagbigyan ng mga damit? At kung ikaw ay may sakit or nakulong, saan ka ba namin pwedeng bisitahin? At ayun mga buddy, sabi ng ating Panginoon, na kung ano man ang gawin mo sa kapwa mo, ayun na din yung ginawa mo para sa akin. So it means mga buddy, kapag may nakikita kang mga taong naghihirap sa buhay, struggling in life, at kapag tinulungan mo sila, it means parang tinulungan mo na rin yung Panginoon natin mga buddy. Kasi napakadami talagang taong naghihirap ngayon, especially at pandemya mga buddy. Like there are lots of people struggling this time. Lalong-lalo na yung mga taong nasa laylayan or taong mga like yung mga taong mahihirap lang mga buddy. Just like me mga buddy. And mahirap talaga ang inyong buddy. Ayaw ko mag-pretend na mayaman kami. Gusto kong maging totoo sa inyo, no? Mahirap talaga si buddy. Kaya nga ako ay nagsisikap na mag-vlog para dito. Para guminawa naman yung buhay namin mga buddy. And dahil nga natulungan ako, Bisaya Vlog Squad, like tamang-tama, related to sa kanila, like especially sa pagtulong. The topic about pagtulong kasi wala ako dito ngayon kung hindi dahil sa kanila mga buddy. Bisaya Vlog Squad is napakabait talaga dahil naisipan nila akong tulungan. Kasi oh my God, I've been struggling for many years mga buddy, and now paunti-unti nang nawawala yung struggle ko. Hindi kayo nagkamali ng hinahanga ang mga tao, especially ang Bisaya Vlog Squad, kasi nasa tamang influencer kayo. Napakabait talaga nila mga buddy. And besides from that mga buddy, no, sa ating verse ngayon, ang nagpapahiwatig sa verse natin ngayon, ang pagiging matulungin sa kapwa. If kaya mong tumulong, if may kaya kang tumulong, if kaya mong tulungan siya in your own way, why not? 'Di ba? Kung kaya mong tumulong sa kapwa mo na naghihirap, why not, 'di ba mga buddy? Kasi hindi talaga madali ang maging mahirap mga buddy. It is not easy. Struggle sa pera, sa resources, sa mga gamit, sa mga madaming aspeto ng buhay. But
alam kong malalampasan nyo din yan. Sa mga tao naghihirap ngayon, especially pandemya, alam kong malalampasan nyo din yan at magkakaroon din ng ginhawa ang inyong buhay. Basta huwag nyo lang talagang kalimutang magsikap. Basta kaya sakripisyo lang talaga. At huwag kalimutang mag-pray palagi or manalangin palagi sa Panginoon para i-guide ka sa mga desisyon mo sa buhay. Yes, because prayer is the best weapon, mga bali. In terms na naghihirap ka, ang panalangin lang talaga ang pinaka-the best na nagawin. Kapag hindi mo na alam yung gagawin mo, hindi manalangin ka at itanong mo sa Panginoon kung ano ba talaga ang dapat mong gawin sa oras na yan. Diba? Pray, mga bali. Just pray. Because one day, di mo mamamalayan na yung mga pinagdadasal mo ay unti-unting tinutupad ng Panginoon. Kasi yung kapag nagdadasal ka, di talaga yan automatic na natutupad ka agad. Like, parang genie lang. Kasi yung Panginoon natin, hindi genie. Di ba? Kailangan mo munang may mapulot na aral sa mga struggle mo na yan before mo ma-achieve yung gusto mo. Like, sinusubukan ka niya talaga at ginagawa ka niya mas stronger version of yourself. Just like me ngayon, unti-unti na tayong nagiging ganap na YouTuber. Nang dahil yan kay Kuya Roy at sa Bisaya Vlog Squad. Diba? Kasi ngayon, inaano ko talaga, like, I'm doing my very, very, very best. I'm sacrificing a lot of things. Sakripisyo lang talaga. Sakripisyo muna. Magsakripisyo ka ngayon at pagdating ng araw ay makakamit mo rin yung gusto mo. Diba? Nang dahil din sa kanila, kundi dahil sa tulong nila, Kuya Roy, ay medyo magsa-struggle pa rin ako ngayon. Pero dahil natulungan nila ako, kasi matulungin talaga nila. They are my role model, especially sa pagtulong, kasi napakabait talaga nila, mga buddy. So sana kayo din naman, i-apply na din yun sa sarili nyo, na if kaya nyong tumulong, if may capability kayo, capability ba tawag yun? If kahit konti man lang na pagtulong, if kaya nyo tumulong, why not? Tumulong kayo, mga buddy. Like, helping others is like helping our God. Helping people in needs is like helping our God. Yan lang. Huwag tayong maging greedy sa pera. Huwag tayong maging greedy, mga buddy. Because there are lots of people na nagiging greedy or nagiging gahaman ng dahil sa pera. Kahit napakadami ng salapi or something ganon, ay nakakalimutan nilang tumulong. Or ayaw nila, di talaga sila willingly na tumutulong. Like, gusto nila na sa kanila lang yung wealth nila. Ayaw nilang mag-share sa iba na nangangailangan, mga buddy. Sa mga nakikita ko, sa mga observations ko, kung sino pa yung mga taong walang-wala, sila pa yung napakalakas tumulong, mga buddy. But there are lots of people naman in wealth, yung mga tipong tao na galing sa kahirapan at nagkapera at yumaman. Sila yung mga tao na grabe talaga tumulong. Kasi feel nila yung nararamdaman ng isang tao o nararamdaman niyang hirap ngayon. Diba? Kasi di talaga madaling maging mahirap. Kaya ngayon, so kayo, kung may plano ka sa buhay at may pangarap ka sa buhay, ngayon pa lang ay gawin mo na. Huwag na lang puro pangarap. Like, go, fight for your dreams. Alam ko, wala talagang easy win ba tawag? Walang madaling trabaho or walang madaling pangarap. Kasi magsa-struggle ka talaga papunta sa pangarap mo. There are lots of struggle, circumstances na mahaharap mo before mo makamit yung gusto mo. Kaya, mga buddy, oh my God, laban lang tayo dyan. Laban lang, mga buddy, kasi ganyan talaga ang buhay. So, kailangan lang talaga nating huwag sumuko at magdasal palagi sa ating Panginoon. At maging matulungin sa kapwa, maging mabait tayo sa kapwa natin. Let's build good relationship to others. If we can help them, why not? Tulungan natin sila. If may kaya tayo, if we have the
ability to help, kahit konti man lang, go! Help! Help people. Help. Huwag kang greedy. Don't be greedy in your wealth. Okay? So, thank you so much for watching this vlog, mga buddy. This is just a little bit, talking. Because this is our Sunday special content. And thank you so much for watching my vlogs. Hope you like this video. And see you on my next vlog. This is your buddy, signing out. Laban lang mga buddy, ah. Mwah.